Subscribe to our channel. Cute. Hello guys. We're going to Ate Rosa's house. Patuka niya. We're going to Ate Rosa's house. How are you, Ethan? Budoy? I'm good, mommy. I'm sleepy. No, me too. I'm sleepy now. Required kilometer per hour. Sorry kaayo. You're not following. Sorry kaayo kasi I'm following the speed limit. Sorry. Sorry kaayo kung matatagalan ka kasi nagpa-follow kasi ako ng speed limit. Uy! Asa na balay? Ay, dara. Dara man guro. Ako na. No? Guro. Sige. 8 man. 8. Hala, dili uy. 8 man. 8. Now natang sakyan na niya. John. Apa dia? Berau. Asa na ba? Last. Ano number? 8 daw, 8. 608? Dili, 8 ra. 6 man na yun. 600 man eh. Ano 600 man eh? So napadi sila dito. Si Spray Crescent? Dili. Silco. Oh, I'm good. Tawagin daw niya. Na, Silco. Oh. Saan na kayo? Silco, dito balik ka. Unahan pa dito. Ate! Unahan pa ka ayaw. Crescent ba yung sa inyo? Sis. Hala, sabi mo, si Spray. Si Spray Crescent? Dili. Spray Crescent Silco. Kasi, andito pa pala kami sa anong tawag dyan? Sa entrance. Dito pa, papasok pa kami. Pumasok kayo sa garden daw. Ito na. Anong road? Sa Silco. Sa Silco, bro. Sa left side kayo. Sa left side kayo. Pumasok. Okay yan. Silco din yan. So, malapit kayo sa dagat? Oo. Nakita namin ang dagat, girl. Ang view namin dagat. Oo. Yun nga, na-search ko sa map kasi. Walang crescent ang na-search ko ng una. Walang crescent. Saan ba kayo napunta? Wala, andito pa lang kami sa entrance. Sabi ko, ano? Entrance ng ano? Yung sa after
ano, ng main road. May makita kayo sa parang gazebo dito. Malapit kami sa power plant. May makita kayo sa gazebo. Kung may nakita kayo gazebo, yan malapit kami. Tapos lang kami yung gazebo, yung dagat. Oo, basta malapit sa dagat. Sige. Sige, papunta na. Oo, malapit na kami. Oh, welcome, good son. Vanessa, Cory, and Ethan. And Sakura is here. Ay, ako po pala si Rosa, tagaan ng Marinduque, Philippines! Wow! Wow! Shout out sa'yo, Takuling kasi ang pangalan. Hindi naman alam. Takuling kasi yung pangalan ng kapatid. Ang kapatid ko, natawag namin takuling. Kaya balileng. Kaya iniba na niya sabi niya, takuling. Parang masurpresa sila. Kaso nang sumakay, tumataksi para mapila iba. Makinig sa'kin na mama nasa Mayabela. Malayo akong dinala. Ang tanongin ko, ito mo na pare. Bigla na lamang siya nagpala. May ibang aking kama. May kabakit, gumasok ko ng dalawa. Hindi ninawakan ako sa buligid ng isa na may tanga na patayin. Hindi pinakagaw na dalang para pinakatatago ko ng paligid. Dahil ang laman ito ang lahat ng mga araw na akong nakatingin sa bituin. May pamilin, pero bakit sa tulak kong pamilin ang gawin. Sa halin mo yan na iyong paboritong sapa. Wow! Go, Sakura! Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. And see you don't fear, don't let them know. Well now they know. Right, no wrong, no rules for me. I'm free. Let it go, let it go. Nothing, nothing but nothing. Sino? Sino ba sila? Ano yan, I thought I knew you once again. You used me, Adrian. I should have left you long before. You used me. Or strike a violent note. May you leave you alone, but not me.